So what's up mga buddy? Tandilim. So magandang araw sa lahat mga buddy, no? So andito naman ako para sa ibang video. Wala ako ngayon sa sarili So ngayon, nandito ako para sa panibagong video kasi meron akong mga vlogs noon na di ko pa natatapos. Marami akong mga vlogs kaso nga lang hindi natutuloy at hindi nagagawan ng ng katapusan. Sayang naman. Kaya ngayon, ay pagko-compile ko yung mga vlogs ko na hindi natapos at sana magustuhan nyo pa rin. This will be starting in a 3, 2, 1. Mga buddy, nagsanggip kami dito sa bahay tapos di ako marunong gumamit ng chopstick. Here's the chopstick. Kuhay ko na ko snake. Snake, kuhay ko na ko. Ibutan na sa mong plato kay mag-training ko. Kaya. Daddy, chill. Yun! Nakuha na nako. Ano yung mong ipanghawi? Oh. Ay, kanang duha. Sunod. Kanina rin yung lihok. Ay, okay. Kani, ipit ning duha. Kani Ipit. duha. Hala, nara. Ana, pwede na na. Sige, tanawa mo. Ana daw. Oh, sige. Titingan man nagkuha sa karne. Sige daw. Kana. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Nagikuhit ra nimo. Mo na sa nga na kuhiton ra na. Okay. Nice one. Chopstick, ganun lang daw. So, ipit daw tong isa. Ganun. Tapos ito, galaw. Dapat relax lang. Chopstick na nga lang yung kakainin ko, nakakabuisit. Ito na mga buddy, sa loob ng 5 taong pagtitraining nakuha ko na rin. Ganito lang pala, try na natin doon. Look! Your number cannot be completed. Hello, good evening. Can I have early? It's so gas, ay di dito kakuha. Mamay tagay. Nung kailangan kong gawin. Ay nako. Ito ko papa be. Sumbong ta mo papa, wako ka busog. Pa. Wako na busog sang giyop. Makadungog guys kinagitsit. Kiss ko lobot kuya Roy. Di ba makadungog, di ba? Yeah. The next day. Karay. Madto na ko. Laag sa ko guys. Bye-bye. At so yun na nga mga buddy, no. Sa araw na to, ako ngayon ay gumala ng mag-isa. Dito na alam kung saan ako patungo dito. Kasi napakalaki pala talaga ng mall na to. Tapos ako lang mag-isa, wala na talaga akong kasama. Kaya di ko na alam kung saan ako. Hindi ko na alam kung ano na gagawin ko dito mga buddy. Hindi na pa ako paikot-ikot dito, no. Hindi ko na alam kung nasan na talaga ako eh. Galing na ako dito kanina. Baka naliligaw na talaga ako guys. Galing na ako dyan kanina. Tapos, what the hell? Ligaw. Tamang building ba yung pinasukan ko? Ligaw na ako guys. Ito nakakatuwa.
Legit na talaga itong naliligo na ako guys. Diba? Apple. Apple baka naman. Garden Row, Padriga, Cactus na nasa na ba? Kasi naliligaw ako konti. Naliligaw tayo ng konti. Konti lang, dapat positive pa rin tayo para di tayo mawala talaga as in totally. Lalabas na nga ako guys. Labas guys, labas. Gagi, nakalabas na ako mga daddy. Lumabas ako tapos may pinasukan akong pinto. Tapos pagpasok ko ulit, oh my god. Parang ako naging, deja vu ba? Deja vu. Yun na nga, sinasabi ko na nga ba bumalik lang ako sa dati kong daan. Nauumay na ako mga buddy, oh my god. Ba't ako pumunta dito? Ano ba nakain ko? Daddy, chill. Oh my god, bumalik lang ako sa ice store. Oh my god. Penshop na naman. Dahil tayo ay hindi na alam kung nasaan ang ating kinalalagyan. Ito mga buddy. Dahil ngayon, hindi ko na alam kung saan ako pupunta. So ang gagawin ko na lang ngayon, maghahanap tayo ng mga store dito sa mall from A to Z. Para naman mag-enjoy tayo sa pag ano natin dito, paggala. Oh my god. Diyos ko. Nasa D pa lang ako pero nahihirapan na ako kasi di ko na alam kasi kung saan yung pinupuntaan ko eh. Huwag kayo iiyak. D pa lang yun na D. C, D, E, dapat E. Ito na lang, pwede na siguro to E. Exit. Kita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo no? Mas mabuti pa sigurong umuwi. Ba't ko ba ito nagawa tong ano na to? Ito naisipan no? Yan tuloy, naligaw tayo mga buddy. Papahinga muna ako dito ng konti. Tapos uuwi na ako maya-maya. Alam nyo ba mga buddy, kanina nabubisit na talaga ako sa araw ko. Like, sobrang malas ng paggala ko ngayon kasi alam nyo naman, naligaw ako sa mall. Like, oh my god, napakamalas naman talaga pero di ko inaasahan mga buddy. Like, oh my god! Oh my god! This completes my day. Tama ba yung pronunciation ko? Ay, grammar. May namit akong isang vlogger na napakasikat na vlogger. Sikat talaga tong vlogger kasi nakikita ko to eh. Sikat siya sa Omegle. Napakagaling nitong napakagaling din itong vlogger. Walang iba kundi si Neil Padilla. Hello mga buddy! Ayan. Oy, may vlog kami, panoorin nyo. Yun na lang panoorin nyo. Yun na lang panoorin nyo kasi kaya di ako nakapag-vlog kanina kasi masinuna namin yung vlog niya kasi Nagbe-vlog pala siya, hindi ko alam. Tama ako ng in-interview. Oo. Mapapakinabangan niya ako. dahil mga buddy isasama ko to sa bahay kasi dapat makilala din to nila Kuya Roy kasi damn, napakagaling na vlogger nito. Dapat makilala to ng mga master ko kasi Salamat talaga, may welcome ako dito. Good. Siya talaga yung ginamit ko dito kasi. bakit ginamit ko ba ako? Oo, kasi hanap ako ng pogi kanina. Pugi ba ako guys? Ako nga pala Ay, wala inborn nang choice. oh. Kailan ba sa'yo isama kita sa bahay? Aganda. Gusto kitang isama sa bahay. ang tanong may tutulugan daw sa bahay. Siyempre. Pwede ka matulog sa kwarto ko. Ang tanong, magtatatlo ba tayo? Pwede. Uy, parang tanghali mo nga. Okay. Ang balita ko may kainan dun mamaya, pero ikaw kakain. Kasi mamaya merong handaan sa bahay. Kasi today is celebration ng birthday celebration pala ng Capono Brothers. Kapuno, ang bubo ko talaga ng pronunciation guys. Kapuno. Punong-puno na ako sa Oh, Kapuno Brothers. Let's go! Let's go. So isasama natin siya sa bahay mga buddy kaya abangan nyo mamaya. See you soon. See you soon ba?
See you. See you next. around. See you around. Ganon. See you around. See you soon. See you around. See you around. Di ba may tutulak ka sa akin? See you around pala. See you around. See you around. And around. Around. And around. Around. So, parang Zainab, di ba? Oh. Again and again and again sa kanya. So yun naman, see you Around and around and around. Oh. Tama. Tama, di ba? So, kapag isa nila, so bye mga kabady. See you around and around and around. Ano? Transition. Oh, sige. 1, 2, 3. At so ayun na nga mga buddy no, hanggang doon na lamang yung vlog ko kasi hindi nga natapos, 'di ba? So sana nag-enjoy pa rin kayo sa vlog ngayon. At shoutout nga pala kay Neil Padilla. So kung gusto niyo gusto niyo mapanood yung vlog namin, pumunta kayo sa channel niya. Diyan sa description siguro ilalagay ko. So sana mga buddy nag-enjoy kayo and hope to see you soon. Kung nag-enjoy ka man, huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe for more videos. This is Buddy TV signing out. Peace out. Woo!